Oh, gusto ko yan. So, lagi ko nang maririnig ang heartbeat ni Baby Tara. So, hinahanap lang po ni Janet. Tapos yun, ha? Tatry na ni Janet sa akin. Eh, bakit sa tiyan dito sa puso? Sa puso. You are watching Terra Shoot TV. Enjoy this video. Ayan guys, nanonood kami ng vlog ni Ate Nels. Yan yung anniversary ni na Mother, no? Pahinaan mo nga, my loves. Pahinaan mo lang yan. Hayaan mo lang i-play yan kay Ate Nels na vlog yan. At meron kang siya. Lazada pala. Lazada dahil. Yes, so kumusta ang mga kapitik? Kamusta everyone? Kumusta mga kabeshi? Ano kaya ito? Unboxing time. At yan po ay karagdagan niya nung last time na namili tayo, my loves. Oh, yeah. Yes, Akala yung ko kay Ate Gigi. katapusan pa dadating. Madali. Hindi lang namin nabanggit guys nung nag-unbox kami ng Kuna. Basahin mo nga anong laman yan. Ito ay fetal Doppler. Fetal. Fetus. Fetal Yes. Doppler. Fetal Doppler, guys. Isang panadali. So, ito po ay isa sa Karagdagan mga dun sa budget. yes ni Ate Gigi, ang ating yayamanin. Ito ang huling dumating. Oo, huli na siya dumating kaya ngayon lang namin i-unbox. Ayan o. By Contec. Oh, gusto ko yan. So, lagi ko nang maririnig ang heartbeat ni Baby Tara. Yes. Tama ba? Oo. So, isa yan sa nirecommend ni Doc. Yes. Yung obi po ni Janet. Wow, daddy oh. Although na hindi siya nagsabi ng brand, no? Sabi niya kahit yung mumurahin lang. Umurahin lang to. Oh, may battery kaya? Ang tanong. Ay. Check mo nga, my loves. Eto daddy, yung Let me see. apparatus, yung fetal Doppler. Ito po. Itatapat lang sa tiyan ni Babe, ni Janet. Oo. Tatapat lang sa tiyan niya ay maririnig na natin ang heartbeat. Mas maganda yung ginagamit ni Doc syempre kasi ano yun. Yes, sa hospital yon. Pero ito ay yung mumurahin lang ba. My love, parang wala tayong battery. Walang battery. Wala diyang free. Usually may free yan eh. Wala daddy. Anong battery niyan? Okay, kukuha ako. I have one. Hold, natanggal ko na yung record. So ayan guys, lalagyan lang natin ng battery. Sana nagana siya. Oops. Ano pa yung hawak mo, my loves? Ito ay gel. Diba usually lalagay ito ni Doc dun sa gel ko. Tapos hahanapin niya yung tawag dito, yung heartbeat. Kailangan may gel. Para mas malakas yung ano. Oh. So paano Mas yan? Ipapakita mo yung chan mo o tatry natin na ano? Try lang natin dito na siguro daddy. Oh, ito oh. Open na siya. So ito pag nagsalita ako, hello, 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 hello. Ayun. Oh, you try, my love. Oops, sugasan mo muna yan. Baka madumi yung aking kamay. Yeah. So ito Ano yung guys. ano ko? Give me some tissue daddy. So thank you Ate Gigi. Ito po ay pahabol lang doon sa nauna niyang ibigay na 5,000, no? Yeah. Na Kuna at kung ano-ano pa. So ito yung sukli. Hindi namin nabanggit na mayroon pa palang kasamahang hinihintay. Ang dami nating nabili. Ano? Yes, thank you. Hala, Oh, nakatok. May nakatok, my loves. Nakatok. Buksan ko na mamaya na. Mamaya na baka manggulo yung psikolog eh. Nakatok po psikolog. Sige nga, try mo nga nung may damit. Kinakabahan ako. nakabahan ka ba? It's okay, take your time. Parang hirap daddy pag may Hala, damit. nagagalit na siya, my loves. Pasok. Malakas na pala ang ulan, mga kapitik yan, no? Lakas po ng ulan. Kaya si Kulog ay nagagalit na. Bakit ba ng damit? Sige, mag-ano ka muna. Magpalit ka ng shorts saka damit, ha? Ayan na guys, nakaluto na ng kalamay si Epri Ken. At andito si Janet, nagpalit na ng damit para maipakita yung kanyang tiyan. Aba, tingnan mo, kaya gusto ko tong palabasin eh, my loves. Kulog! Kami nagbablog. Diyan ka muna. Wala, kaya pala siya, malakas pala ang kulog sa labas. Kanina daddy, nasa second floor siya. So siya natulog. Diyan ka lang kulog, diyan ka lang, ha? Ganyan po siya. Yes, ganyan siya kaklingi sa akin.
Pag hindi ko siya pinapansin. Pero ako, bawal niya akong damdamin. Yes, alam niya yon. Kulog, wait ha, wait. Lagi Wait, lang wait. siya protective. So ayan mga kapitik. At my loves, ba't alam niya pag nagbablog tayo, lagi siyang ganito. Oo. Hindi lang siya dun sa isang gilid. Yeah. I-try mo kaya muna sa akin, my loves. Sige. You want? Lika. Okay. Tatry muna ni Janet sa akin. Lalagyan ka na ng ano. Kailangan ko bang maghubad? Wow naman. Nagpapakita ka na ngayon ng tiyan, ah. Eh bakit sa tiyan dito sa puso? Sa puso. Check mo yung puso ko. Ano? Sa tiyan, may baby ba ako? Malaki lang ang tiyan ko guys, pero walang baby yan. Stress. Daddy, nagpapakitaan na tayo dito ng ano. Okay. Okay na yan, my loves. Konti lang ako. Itatry mo lang naman. Dapat dito pala. Sa machine. Okay lang yan. Okay na yan, konti lang. Ayan na. Na? Si Doc nakikita ko, madiin siya. Dinidiin niya sa'yo. Yep, dinidiin niya sa akin. Ayan. Yun yun? Heartbeat mo. Oo. Eh, ano ko sa camera? Heartbeat ka. Hanapin mo, my love. Hanapin mo. Naririnig. Ayun na may heart. Mahina lang. Ang hina niya, no? Nabovolume ba to? Volume natin, guys. Maximum na ba yan? Meron siya ng headset, oh, daddy. Oo, pwede. Eh, parang nga marinig nila. Ay, meron ka. Siyempre, boy ako eh. Si baby naman, si Ay, si baby. baby naman. Kailangan makita mo, yun yung challenge. Si Milos na ano ko, nilagay sa tiyan ko. Akin na lalagyan ko, Ay, pupunasan. so ngayon naman po ay si Janet, guys. Si Janet naman. Ikaw na o ako maghanap? Sige, ikaw maghanap. Yung challenge ikaw. Hala. Kasi ako kanina eh. Kaso ano, hindi ako marunong my loves. Ikaw na, baka mapadiin. Daddy, ba't natatakot ka? Yeah, baka mapadiin. Si Doc madiin na. Oo, madiin si Doc, guys. Si Kulog napakakulit pag nagbablog. Hala! Papagaling Pagka may ka. nagbablog, ano siya, napakakulit, nagpapapansin. Hala! Kulog ha, ugali mo ha. Ay, gusto niya siya din eh. Nung nag-unbox kami, ang kulit-kulit din ni Kulog. My love. Hanapin ko muna yung ano. Search ko muna. Sige, mag-search daw muna si Mrs. kung paano gamitin. Hindi. Kasi yung heartbeat pa 24 weeks pregnant. Okay. Tingnan mo guys, ang mukha ni Kulog. Pag pinapagalitan, napakalungkot. So, hinahanap lang po ni Janet, yung heartbeat. Pero kaninang umaga, grabe yan. 5 AM pa lang po, gising na si Janet. Saga, may loves, ba't ang aga mong gumising? Gising na raw si baby, sipa ng sipa, no? Yep. Sipa siya ng sipa, guys. Tapos yon. Ha? Yan na. Nakita mo na agad? Dito. Na. Oh! Yuck, my loves! Tuloy siya. Yuck. Nakapawit lang. Ngayon pa ng gel. Grabe, kinabahan ako. Wala, na-excite talaga ako pag narinig ko ang heartbeat ni baby. Huwag mo didiin. Nawala. So yun guys, yung kinukwento ko. Kaninang umaga, 5 AM pa lang, si Janet, gising na. Kasi paikot-ikot siya, no? Sabi mo, gising na siya. Oo. Gutom na. Nangangalabit na siya dati. Yeah, sabi niya. Yun. Yun. Hihina ako. Wala. Huwag mo sabi didiin. Nawa- Tingnan niya, daddy. Nawawala. Tingin ko. Tika lang. Yup, number 5 naman siya. Walang ibang settings eh, no? Ayun na.
So yun, basta ako narinig ko na siya, my love. I'm so happy. Oh, ang bilis. Mas mabilis pa siya sa akin. Tapos may count, ano to, 152. Count ng baby. Pero hindi daw yan ano. Hindi to accurate, no? Kasi di ba si Doc din na manual niya? Oo. Yung 1 minute. Tama na, my love. Mukhang masyadong madiin. Kawawa naman si baby. Okay. So yun, thank you Ate Gigi. Yay! So everyday, anytime, pwede ko nang pakinggan. Ah? Hello? Hello? Mic ba to? Low sound check? Hindi naman. May laway mo nakadiri. Yan, patay mo na. Ayan guys. Thank you Ate Gigi. So anytime, pwede ko nang marinig ang heartbeat Battery pa na maka-expose pa yung chat ko. ni Baby Tara. Yan. Thank you for your love. Thank you for your love. Yes, Ate Gigi, ang aming sponsor. Ito po ay sukli lang doon sa kuna na aming nauna ng in-order, no? Na-late lang siya nung dating kasi po lahat ng aming in-order ay local. So ito walang makita si Mrs. na local. So ito po ay from ibang bansa pa. Yes, no? Kaya medyo natagalan siya. Pero ang ganda ng kanyang quality, yung kanyang review. Yan, my love. Sabi ni Doc nga din na maganda meron kang sarili mo Yes. doctor. Recommend po ni Doc na maganda na monitor mo yung heartbeat ng baby mo. Kasi kapag minsan lalo kayo na first time parent, sabi niya, first time kayong nagkaroon ng baby, pag minsan, alam niya yung pakiramdam na, hala, okay pa ba si baby? Nandiyan pa ba siya? Yung gano'n, no? Anxious. Oo, alam niya yon. Kaya mas maganda yung na alam niyong nandiyan pa siya. Yep. Kasi po, di ba, alam naman natin, ang baby is napaka-fragile. So, thank you, Ate Gigi. At dahil dyan, narinig ko ulit ang heartbeat ni Baby Tara. Yes, thank you Lord. Woohoo! Thank you. Thank you. Meron pala mga ganito. Dati parang iniisip ko kung meron ganito. Kung meron handheld device, kung pwede lang mabili ng isang ordinaryong tao. Meron pala talaga. Oh. Ng hindi medical, ng hindi ka doctor or medical practitioner. So, pwede lang dati. Yeah, kasi nga, yung ngayon, nabibili na rin eh. Blood pressure, di ba? Ang dami na rin. Blood test. Yes, lahat ngayon nabibili na. Strip, pulse Kahit- oximeter, pulse Kahit hindi ka kahit hindi ka nurse or doctor po. nandito pala, Daddy. Ano yung sabi? Pag early stage, 16 to 4 weeks, dito mo siya titingnan. So, tama yung kanina ko. Oh, Hindi siya sa section na may to. guide So, naman nandito pala. siya. Oo. Kaya pala nandito siya. Buti nahanap mo, no? Yun. May guide naman pala, May guys. guide din. So, yun lang. Thank you. Thank you, Ate Back and Gigi. fetal Doppler. Yes. So, everyday namin siya gagamitin.